Sit down and uh, thank you. Mr. Dante Liban, uh, the Pamed, Pamed pa President, Pinamid, the officers, directors, and advisors of the People's National Movement to Federalism Advocacy, my fellow workers in government, my beloved countrymen. Actually, it is only not uh, me, but every great mind of this country were really for or are for federalism beginning from jose rizal the national hero himself why because he was there at the time when this republic was being ruled by imperialists and the system adopted was unitary Imperial Manila and all of the decisions that would affect our country emanate from this uh, building. Now, unitary type is really a process, a mode of control in governance, para sa mga authoritarians and mga kings, mga royalty. And that is why during the Spanish times there were orders to the or whoever is the governor general, but then it took uh, his orders how to run this country from the Spaniards, the King Philip. Ito kaya tayo yung surrogate uh, lucky of uh, the Spaniards at the time. And sila Rizal, alam nila that they had to stop this kind of uh, line of authority. There was no freedom at all except coming from one person. When the Americans uh, came into the picture because the, Philipp uh, the Philippines was ceded, why the Americans, uh, to the Americans, by the Spaniards because they lost the war? And D.W. Boulevard was the commander of the Navy. Talagang, uh, they maintained it. And As a matter of fact, until they gave us the independence in the 1946, and those guys came from a federal system of government, the United States. Bakit nila hindi binigay? Well, two reasons: because they wanted the Philippines to still remain a surrogate, a lackey, and you cannot test it by the provisions of the constitutions at the time when they gave us the independence because they perpetuated the power in the parity rights that they will enjoy like the Filipinos to exploit and develop the natural resources that's about it then then that is the control of the country economics no need for because uh, a rebellion would be there always and to do away with it was really to just give it uh, mean the physical power of a gun and uh, of uh, uh, the armed forces, kuno, but they retain the colonial hold. And that is to maintain the itong unitary type. Na, alam mo ba na, tatayo ta, pa, magkaparang ka huwag na tayo magbulahan. Ang, ang presidente ng Pilipinas, dito lang ginagawa, sa mga, sa, sa mga kwarto dito sila sila lang yung ilan mga mga big time mga negosyante those who can finance the, the election and those really who really have the money to give away at saka, sige ito ang ano and sila sila lang yan never mind about the party actually those parties are just mere physical platforms na titindigan nila it's not There's no there's no ideology involved in that party. And for that matter, ang PDP lang ang merong horizons na ganoon. And they, yung mga originals ng PDP really pushed for a federal system. Because the country was in control of the elite, mga oligarchs dito. Yan talaga ang totoo. Sila sila lang yan and one of them would emerge as the choice Ilan lang tao, ilang ang pamilya lang. You trace the Philippine history. O look at the genealogy of the... Sila-sila lang. And because it's popular, okay uh, ito kasi anak ito na yung... And uh, pati yung mga Senate slate. Puro dito, kung hindi ka malapit dito, pagkasabi ito, pinapos ni ano kasi bilyonaryo to. Ako and make it public. I never accept. You can ask the mega world and thunder. Never accepted the financial ayoko Ayaw ko kasi matalian. It's public o nandiyan yung one. But uh, sorry. It's part of the, part of the territory na sa pinag-usapan natin. Wala talaga ako. I, I, I said, I, uh, So when I became president, ilan lang kayo nagsuporta sa akin. That's why ngayon presidente ako. I had just had two, two governors. Aimee, because talagang makakilala na kami niyan. And another uh, lady in Mindanao who supported me. And the only reason also because uh, love. Love for Filomena. Ngayon lang, wala nang iba. So wala akong, wala akong bagahin. So I, I, can, I, I can shit anyone that I like and I can talk or anything. Wala akong pabor-pabor kasi wala akong utang na loob. Wala akong, kaya ako gusto ko malaman ng Pilipinas na for as long as this country, there's no politics involved here. And for as long as uh, itong mga tagabay nila ang magsuporta. Yo, Ito, kandidato ito ni ano, may pera may So gano'n, uh, without really, I do not want to offend anybody but that is true. It's about time that we take a deep look at federalism. Yan ang gusto ni Rizal eh. Akala ko ba naniniwala tayo kay Rizal? He's the form of zero and everybody else, and even uh, Aguinaldo. At one time he said that this country has to change it into something like uh, empowerment of the other places of the Philippines. Otherwise, we would not be able to control it. Look at Mindanao now. Before the Spaniards came, Mindanao was already Islam ahead by 100 years. That is why, with the arrival of Spain, they tried to conquer Mindanao, but they were only able to put up one outpost there, Fort Pilar. And that was it. But they never conquered the entrails of Mindanao. So the Americans came with brute force. Kalanila, uh, massacred, massacred there. Now, let me be very frank with you. And you will remember me. kung wala na ako at magulo pa rin ang Pilipinas. There can never be peace in this land, especially Mindanao, if you do not come short of a federal setup. Ayaw talaga ng mga moro. Because kanila yung lupa at wala silang power because it's being controlled by the Christians, also karamihan yan, kung hindi mayaman sa negosyo, mayaman sa Cebu. Yan ang problema natin ngayon. So hindi mo talaga ma ang bayan. We will pass this on to the next generation. The last card that's available is federalism. If it will appease baka sakali. Because they are all agreed now nawala wala, na wala naman yung historical holding. Actually, what is happening in Mindanao, let me be very clear to you. It's not about rebellion. It's the Moro nationalism. Sila yung original dyan eh. So yung revolt nila is actually about their land. The disposition of the land or at the very least, marami ang nawala sa kanila. And they were divided into several provinces, it was perfected by the Americans, not the Spaniards. Ang Spaniards doon, isa lang ano, even during the time it's a Department of Mindanao. Yun lang. Ngayon wala talaga. And it will continue to be an iniquitous, unequal. Kasi kung sino lang ang malakas, you can tell by the projects of those who are a favored few. And look at yung iba naman, mabuti yung binigyan. So, I salute them. Pero yung nabigyan. Sa kampanya ko, may may airport ka kita, two meters lang. There are provinces, island provinces. If you look at the DPWH record, crisscross na ang highway dyan. I've been there several times. Anak ng isa lang ang highway. But sa mapa, wala na. It's all super highways. Kaya they remain poor because there is this elite also. Kung sino lang anti-gas may barrel, siya yung pre will prevail. So, you know, this thing about bucket. Yung iba naman, sinuportahan kasi dito. They supported warlords. Magdala ng election sa kanilang resulta, zero ang kalaban. Those are the the injustice of a unitary type. Ngayon, kung ibigay mo yan sa kanila, including the natural resources, whatever is there. magbayad ka lang for the national upkeep ng pambayan lang sa suga and everything. Ang, ang ano kasi, the, strike, the, the most striking difference is that a unitary type is president, vice president, mayor. Ako na lang, mayor. Yan ang powers mo. Yung hindi na-mention dyan, the residual powers go go back to DILG or to the President. Ang federal type is nandyan. Ito, powers, but very limited. Yan ang power ng governor or whatever. Tawag yung wala dyan, hindi di babalik doon, pupunta yan sa baba. So, pag yung gano'n, no, mga cabinet members, hanggang dyan lang kayo parlament. But you do not have really the awesome powers of the executive department because it is uh, reserved for the election of uh, the locals. But then, sabi ko sa inyo, unless we break this monopoly and money and guns, awala, we will remain in the rut of uh, things. But if you have the will, ako ito ang promise ko sa inyo. And to the politicians. Kasi yung iba, na, uh, pakakorne naman, diktador, gano. Look, wala akong ilusyon sa power. Yung gano'n at uh, sa preparing for a long rule, shut up. You know. Ako, if you can perfect a structure, set up, and you submit it to Congress and call for an election of a federal system, And you provide a precedent there that it is really strong to keep hold of our country. Once the product is there, hindi ko nahintay ng election. I will step down. If you can craft it in two years, I will step down. You have my word. Puta na na lang pati. Count me out. If you can perfect it within three years, fine, go ahead. Wala na ako. So kayong mga jang ano worrying about perpetuation of power? You're wasting your saliva. I said I do not have the illusions of staying here forever. Uh, as a matter of fact, uh, if I go back in time, ayaw ko na. Prawag na kayo sana ma insulto, but ayaw ko na. Because of the job na, which ay mabigat na trabaho. It's I will be out there by 2 o'clock in the morning. 3 o'clock. We have a meeting with National Security Council. Iniwan ko sila. I have Then I wake up. Nasabi ko yan. Last 12 gisingin ako ng security to dress up. Come here. Stay until 2, 3 o'clock in the morning. Then I go to sleep. But before I can sleep, the papers are there. Puno yan. Folder ng defense, folder ng... Uh, foreign affairs, folder ng trade, folder ng... Then I have to check. Bigo yung lagyan mo ng mga annotations niyan. The proposed draft, the rationale why we should have this and this. Pagod. Tapos malit ang swildo. Ito. 130. Tapos dalawa ang pamilya ko. Paano na lang yan? Hindi totoo. Wala akong ano dyan. Oh, basta gawin ninyo yung federalism. At sabi ko, wala nang ibang solusyon dito. Because of the iniquitous equation dyan. Kung sino lang yung malapit na pinakamalapit na lalo na yung probinsya nagbigay ng pinakamalaking buto, yun doon buhusan. It's not number of... number of votes that you got. Kaya sabi dito sa akin is, sabi ko kay Secretary Jokno, no? Kaya lahat, whether I want in this place or not, lahat pareho-pareho tayo. But silly yung iba na you favor one and one politician because he can deliver the votes. Then you get to get him all concessions, pareho mga illegal na. So, Pag hindi nagtrabaho itong, hindi umubra itong federalism, forget about uh, happiness in the Philippines. Forget about uh, an ideal state, ganun. You know. We'll just have to remain and enjoy what we have here. Pag hindi ito na po, ako taga Mindanao, hindi ito lumusot, hindi ito kailan man. I, I, I guarantee you, pag hindi ito lumusot ngan, wala na yan. And even the moro, kung hindi ako makalusot ng galing ako, I mean, I have more moro blood in me. Pag hindi na, hindi kayo pumayag ng uh, mapayapang paraan, you'll never get uh, from it from me, any other president for that matter. Wala na. Uh, hindi nyo makukuha yan. So now is our chance. Ilang buwan pa lang but next year there has to be an acceleration of all of the things. I want it done in three years. And on the third year you are able to consolidate all that we want for the Filipinos and for our country. I will go. I will resign and give way. Kutal, alam ko naman siguro yung magiging presidente uli. Pero kung every election dito lang. Tapos uh, sila lang ang nandito yung cabinet. Oh, eh, sige, eh, bottoms up. Patay. Tapos yung ibang probinsya wala. And in eh, You know, may underspending all the years. Towards an election, sir, may underspending yan. Bakit hindi ito, nabubuhusan itong pera may pera ito? But pagdating ng election, ibuhot. That is how it's being done. But uh, if you enjoy, countrymen, if you enjoy this kind of setup, fine. But may mga tao, kagayaan nito ngayon, uh, the exponents of federalism, hindi lang masikmura yan. Uh, because they are the thinking Filipinos, and out there, for those who do not agree, I don't know if you have the IQ of 14 to see na ganito na nga ang sitwasyon natin. Now, I promise the country when I run that there will be no corruption. So there will be no corruption. I just fired 92 of the mga LFTRB, pati yung LTO. Hubos. Diyan sa regulatory. But that's why I want the least intervention of government. Pag kasi nakikialam ang gobyerno, karamihan yan, with all the good intention. pag ng pera, kaya noon, take you about several months to act on the papers. My orders now is one month for every department. And the local governments, yung business permit, electrical connections, pati yung bumbero, I call your attention. Kasi mag-building ka, may electrical permit, Bago lalabas yan sa fire department, tabalihang ka muna ng expert extinguisher. Ay, naku, napakain ko sa iyo yan. Gano'n eh. You sit on the papers, and they go back and forth. So I just have to formulate rules there, whether you are a local government or not. Na para because if I allow your practices to continue, nothing will come out of my promise about graft and corruption. Pati ako, idadamay mo sa kalukuhan mo dyan. So I want it really complete and be heard by everybody that when it means to walang corruption, talagang walang corruption. Especially mga register of deeds. Wala sa opisina. No, you are paid by government. Good for eight hours of work pagkatapos ng lunch, magpasyal-pasyal kayo, you are a short changing government, which is actually staff. You swindle us. I pay you for the eight hours of work and you are not there. So who are you? Well, estapador ka. So I want everybody there, pagka yung absence ninyo ng ano, I will not give you a warning, one, two, three, you know? first offense, second offense, kalukuhan niyan. I'll ask you to resign. I will ask the civil service to act on it also immediately. Or the ombudsman for that matter. Kasi ako na demanda ako ni Matubato. Pati kami lahat ng gago. <laughs> Alam mo, Matubato, ang galit talaga sa iyo yung anak kong vice mayor. Huwag nang sana magalit yung buang. Kasi sabi niya, from Kindergarten to high school, siya daw ang bantay ni, yung vice bay mayor ngayon, sa Ateneo de Davao. Na, hindi mo yan nag-graduate ng Ateneo de Davao, hindi pag-aral lang Ateneo yan. Na, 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 nalaman yan, PWC. Na, nag-graduate ka pala para sa mga ng mga babae. Galit na galit ko. Uh, and the ombudsman is ready. Fine, you investigate us. And if you think that uh, something wrong, uh, meet out the proper penalty. Pero ilahat mo, ma'am, kasi we're really in a bind. Masa droga. You know, ayaw kong pumatay. I do not enjoy look, looking and seeing Filipinos that sprawled in blood. I, I, Gago ka kung ginusto mo 'yan para sa tao mo. Now, if this were only a problem of drugs, 10,000, 20,000. Pwede pa akong no, I I I can even be courteous to everybody and say, "Well, we'll just try to then rehab." But ang figure ni Gen Santiago, ho sir. Una, hindi pwedeng i-peget about 3 million, sir. To mga peg mo about 3 million. Sabi niya, there are 3 million addicts in this country. Ngayon sa term ko, hindi ko pa nilabas. But I am already nearing, I will, I will breach the, the million mark. It's about 4 million drug addicts. That is really the existence of the country. Sabi ko nga naman eh, basta may diferensya lang kunti, okay ako. Huwag lang yung bayan. Because if compromise mo ang bayan, patayan talaga tayo. And anything, madruga o ano, I will not allow my country to go to, go to the do dogs. Mahirap yan. Eh ako ang nandito ngayon. Tingnan mo naman noon. And even before I was campaigning, I was only mounting that uh, the if you are a general involved in drugs, you better resign because I will name you publicly. And I did not fail you. I really fired about seven generals. Now, even before I took my lot of office, there was already a lot of killings. What do you think was really happening? Who was doing the cleaning? We? that was the power? They were already cleansing their. Uh, to prevent, I was, I was, I called them about a month after. Well, this is the strategy. So, a third of those really died, died in the, in the, in the encounter with the police. But, I mean, I mean, and we give proof. So, I said, go out and hunt for them. Arrest them if possible. But if they resist, arrest. And offers a violent resistance, kill them. So what's wrong with that? And in Davao, when I was mayor, I said, if you are a drug pusher, if you are a drug lord, go out of Davao because mamamatay kayo. So what's wrong with that? And we said, dito, when I was already president, if you destroy my country, I will simply kill you. And if you deprive us of our generation of our young, dito sa Pilipinas, talagang hirita kita. What's wrong with that? Human rights, blah blah. Iya ako ba? I will answer for that. Wala, basta sabi ko sa police pati military. do not do anything that is illegal. If you have to work, work well at protectahan ko kayo na yung sa hulo, may insinuation ito sa si, yung asawa ni Samson. Pangalan niya si Basta yung asawa ni Samson, yung gumanon sa poste. Oh, insinuation, ako na tuloy ang na uh, biggest drug protector na kanyang corona man yan, niya mo ibigay sa akin, Gag. Palimaw talaga. Akin yun. Ay, assure you, walang, walang, no. may, may plano ako doon. Akin yun. Totoo yan. As commander-in-chief, I can, wala akong agenda dyan sa drugs. Pinapatay ko nga kayo, mga putang ina kayo. Huwag kayo magkamali dyan. Akin yon, May laro doon na gusto kong tignan. Eh, gusto na gabi ko mapuputol yan. Do not do it because pati yung ibang polis ma-discourage na. Do you know the reason why in the past, alam ninyo to, bakit walang namamatay na doon? Bakit umabot ng 4 million yan? Nahiyaan and the police ayaw gumalaw. Kasi pag galaw ang polis, magtanong ka ng polis Tanong ka ng abogado ng polis. Pag dinimanda mo, magka-counter. Pag mag-counter yan, walang silang abogado and if the case is already filed in court, suspended yan, pati sweldo, wala ng pagkain. Kaya ang polis takot talaga. Magtanong ka ng polis, anong kinatakutan ninyo? Kaso. Kasi left and right ang suspension. Pa dito sa akin pa wala. Basta magtrabaho ka lang. Well, of course, pwede ka hold up, er. kasali ka doon sa listahan. E, talagang, ay, ano kung pulis-pulisan Isali e, kita dyan sa, may warning talaga, huwag kayong pumasok dyan, paano kaya, droga? Yayariin ko kayo. Pero kung nagtatrabaho, ang pinangkatakot ngayon, naging mayor ako. Sabi ko, magtrabaho kayo. Eh lahat naman talaga ng paranoia yan eh. You must have encountered one or two or three drug addicts. May paranoia, may baril talaga yan, may kutsilyo, kutsilyo at the most. Lalaban yan. That's the reason why mag magpasyal ka ngayon. Ewan ko kung may mga addicts pa. ko kukunti na lang? Kasi sinabi ko, Hoy, kayong mga huwag kayong pa stambay diyan sa kanto sa daan. Kung drug ade ka, confirm ka, you go out, I mean, do not go out. Stay inside your room and lock yourself. Yan ang payo ko sa pamilya. Pag makita ko yan sa labas, dadamputin ko yan. Bingnan ninyo. Eh, nakikiusap ako noon na mabukas. Ayaw ninyong maniwala. Ngayon, brasuhan. Eh, di sige. Na ngayon uh, at least the Filipino has recovered his right to use the streets lighted or not lighted he must be able to ride in a bus safely with without the police there yan ang gusto nating lahat at yan ang mangyayari believe me you're better off just obeying the law hindi ako. Yung lahat naman pinagdad, lumalabas sa bunga ako, there is the basis po dito. Ibalik ninyo yan. Huwag kayong mag sa kanto-kanto. Maghintay kayo kasi talagang magagawa ako ng rehab. Now, I am releasing 1 billion para sa in the meantime that uh, you're uh, waiting for a rehab, you go to the health of mga district uh, hospitals or district health, I gave it to Tigualo, yung sa DSSD. I'm comfortable with, it, with any amount. Sabi ko, binigay ko na kaagad sa kanya na bilhin mo yung mga bidisina ng mga drug addicts. May mga tranquilizer yan. Diyan lang kayo sa bahay ninyo muna magparehab. Huwag kayong magwala dyan sa daan kasi babantayan ko talaga. I will be, sabihin ko talaga sa polis, if you cannot maintain uh, law and order, yung assignment mo dyan, umalis ka. Lalagay kita doon sa hulo. Marami na akong nilagay sa hulo, totoo. What so about four of national officials? Nandoon na sa hulo ngayon. Ayaw ko kung buhay pa ang mga animal. Eh, corruption. Pati ang police. Sigurado ka, basila no. Do not. Eh, gusto ninyo ng... Oh, kayo mga Pilipino, maniwala tay sa batas. Ha? Ayaw ninyo ng ganon eh. Oh, di... Sipa pati... Mahirap kasi bayan ko to. Paski na ganito lang ako, galing lang ako ng Mindanao, para kaming mga ano doon, bayang ko pa rin to. Because my father is Cebuano. Although I have not lived in Cebu, not even for once. But this is my country and I love it. It's either we make it uh, a country that really ours. And uh, we all behave to give the Filipino a chance to live in peace. Or away tayo. And I'm ready for it. I'm ready for impeachment. Go ahead. Wala akong ano dyan. Kung ousted ako, okay lang. But let it not be said na sa panahon ko, hindi ko ginawa ang trabaho ko. That's all there is to me. I, I will be impeached. I will be, were, Ousted. Fine. But, sabihin ko, makintindihan lang tayo. Sa panahon ko, ginawa ko talaga ang lahat magawa ko to stop corruption, lalo na corruption. We are like oh, planes or we aeroplano tayo na running full speed sa runway towards nearing the end of the runway. And yet, there is no lift kasi because of corruption. We could have done better in the old days past. Mas makaano pa tayo, but kasi yung corruption. Ayaw ko talaga yung corruption. So, may mga kaibigan ako nandyan and I am beginning to sorry na lang. Ngayon nabigyan ko dyan sa ano do not ever think that that is a license just because we won. We won because we promised the people how to behave. If you cannot behave then I am really sorry for you. Our friendship is not meant to be that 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 way. Yung tamang, ano lang, tamang diskarte lang. Criminality, ganon rin. Ako, basta isauli ko talaga ang law and order sa daan. Whether you like it or not, talagang pipilitin ko. Ngayon, pagka pinilit ko, nandiyan ka pa rin, ginusto mo na talaga ang mangyari sa iyo. Druga. <coughs> Maraming patayan daw, may salvaging extrajudicial. Gusto ninyong mahinto to? O oh, simple, hinto kayo lahat mga durugista pati. Stop it! And there will be a very peaceful New Year and Christmas. Huminto lang kayo. Pag hinto kayo, wala ka, wala ka ng madinig na reaction sa amin. Stop! Gusto ko mong Stop it. Kayong mga critics, you're better off going into the neighborhoods and finding out kung sinong nandyan. Ito yung mga pare, sa mga pare ninyo, spend time with the people, go out, who are really, who are really affected. Then, you're better off giving them the advice of how to seek treatment. Walang pera, wala akong rehab ngayon, except I said for that Chinese guy who built us a ten good for ten thousand facility. May God uh, bless his uh, soul. Talagang mabait. Wala ako niyan eh. Remember that ay eh, pumasok ako dito midterm. Bottoms up nga sila eh. Operating expenses lang. Next year, mayroon na ako sa budget. Ang sabi, bakit patay ni Duterte? Hindi na niya yun i-rehab hindi mo lang alam, mare, na wala na akong mapasokan. Gusto mo, eh, pati yung tulong na lang ko, yung bahay ninyo, eh, mag-reserva kayo na yung, yung, mga mayaman. Mga man, mga, mga apat, lima, anim ang kwarto. bigay ninyo yung isa, adapt and addict and see what happens. So that is my advice kulang ako kasi wala akong pera. I said, I entered midterm. I'm operating on a budget that was prepared the other year. This is the budget of Aquino. And I'm sure when he was preparing that budget, he never really believed that ganito uh, karami by the tens of thousands surrendering to the police and to the barangay. Alam mo ko. So if you want kayong mga bleeding hearts, if you really want to stop the violence, ganon, mag-adapt lang. Adapt and adik. Share a love between your fellow men. Sige. Para malaman ninyo ang perdisyon ng isang drug addict. Kasi kung gusto ninyo, lahat yung sa tundo, nahin ko pag kayo na ang mamili kung saan ninyo gusto, sinong gusto ninyo doon. Babae, lalaki. Just the same. Kasi pag naloko yan, saksakin ngayon lahat. Masakir ang labas. <laughs> Kala ganong kadali. Ang criminality. As Kayo mga hold-upper, kayo mga... ititong itong mga ano, bantay kayo. Kidnapin ninyo yung mga Chinese, about seven already on record. Magbigay na, na ng pera, tapos patayin pa rin ninyo. And so also in Mindanao. Do not make demands. Yung mauti na maghinto sila, mag ang goberno. Kaya kung hindi, bababa daw sila sa Marawi, sunugin nila. Hindi, magbaba kayo. Sunugin mo, tingnan natin. Kailan mo gusto? Sabi ko, magpunta ako doon. Manunood ako paano mo sunugin. Do not, do not place conditions like just the yung fish, fish talks ngayon. Do not put a condition. I am the republic. Kayo yung may kasalanan. If you want to do something, do it. thank the Lord that you have realized that how wrong it was. But do not place conditions upon me. Ako yung... Kayo yung rebelde dyan, tapos mag, ako yung magbigay ng kunong wala. I do not that I, I I'm not in, in that kind of uh, mode na ganoon basta mag Hindi ka ko kayo, sabi ko pistayo ganoon ganoon kung ano lang lumalabas sa mga ako. You want. Pero kung nandiyan kayo, you're a marauding bander there and you place conditions for stopping it, Karami kong sundalo dito. Eh, nakabarong puro sundalo mo yan. Oh, pag mag-uniforme, dahil pagkabila, ano. Yang nakaitim, mga ano yan. Mga, mga kapgo yan na babae. Hindi, pero... pero sundalo yan sila lahat. Kaya ko so, sabi ko, ayaw ay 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 kong nung bago ako, alam mo nung bago ako, sinundo nila ako sa bahay, yung, na, yung nanalo na ako, hindi pa ako presidente. Pagdating doon, galit na yung mga polis, pinapaalis na yung mga polis. mag over na sila. Pati yung mga polis na dating secret, tumalis na kayo dyan. Ah, kami na mag over. Kami na ang bahala ni Duterte. So, paglabas ko ng bahay, one day, sunuran niya niya. Eh. Mga kanto-kanto kasi yung subdivision ko, ang liit eh. Tichus Village yan. Na so, pagdating namin sa heavy, ang haba. Tapos puro na nakagano. Eh, nakukurnihan ako niyan kasi alam mo sa Dabo, baski ano, even the Moro people, I embrace them. Kita nyo sa TV yung puta akong nila, Ay, guto, lumalapit ako talaga. sa nasabihin ko, sino yung pinsan ko dito? Di meron talaga. Ay, eh, lumalapit talaga kasi yung, nasanayan sila mag-embrace. Lalaki, pati babae na sa si Davao, sanay sila. Punta kayo Davao. Ang pangalan ko doon, mayor. Yan e, ang natawag ng presidente. Mayor yan. So, nung ano na ako, hindi ko babuksan yung, putang, yung, sakyan ko. Ganon kakapal yung salamin. Tuk-tuk <laughs> Hindi ko rin mabuksan kasi ayaw lang buksan. Ay, e, nasanay ako magbabay. Sana ako magbabay sa tao. Kaya ako, pag ano, para. Binibigla ko yung para. Magbaba ako. Tapos, oh, butiin ko. Tapos yung flashing light, maski dito. Meron na doon mataas. Tingin ako sa lamin ko. Parang turi man yan kasi. ta so, ano yan? Ano yan sa dulo? Sir, amb ambulansa yan. Tangin na. <laughs> Sabi ko, bakit may ambos pa dito? No? Sir, ganun talaga. Adi sabi ko, kumplituhin na lang niyo, Dagdagan ninyo ng punirarya. <laughs> Para galing sa ambulansya, dericho na punirarya, tapos doon sa libingan. Ng... Ako ayaw ko sa libingan ng mga bayani. Gusto ko doon sa amin. Tabi mo lang ako doon sa tatay ko, pati nanay ko. Okay na. Makrimay nyo. libingan ng bayani tapos malasing pa yung mga relative mo karaming cross niya, maghanap saan ano ba yung yawa na yun <laughs> doon sa amin makita mo talaga kaagad hindi biro lang yan it might sound irreverent but uh, ayan eh, ang filosofiya ko pero tama may ambulansya pa o di pinarariya na lang na maganda kayo pagdating doon sa ambulansya may ambos, oh, patay na si Duterte, lagay mo ambulansya. Oh, tapos, oh, wala na talaga to. Oh, di, punerary ha, kasi Diretso na. Doon sa crematorium, Karaming arte dyan sa So, patawa na lang yan. Ang yan ha. Uh, it's just, uh, ganun ako. Uh, that is, uh, Mila bastos, basta. Ganon talaga ako, magpabiro. Kasi totoo naman. Bakit mo ako lagyan ng bulan siya dyan? <laughs> Parang ang. Kaya ako sabi ko, uh, sakyanan, dalawa, tatlo, tama na yan. No? So, ginoo ko. Pati magdaan ka. That's why I do not accept invitations to talk here in Metro Manila. Whenever I go to a certain place, hindi mo lang alam, but uh, when I leave Malacanang or I'm through with the speaking engagement, but um, five minutes before, because may mga uh, yung pa selfie selfie pa, hinahanap ko rin kung sino nag-imbinto yung awa na yan. Lahat gusto pa selfie. Tapos lahat kayo nakatindig, mayroong isang picture. May magsabi isa, yung akin na naman. Ako selfie tayo dito ayaw niya yung din noon isang ganun wala na may plus pa dito ngayon kanya-kanyang silbing okay lang kung babae kasi mag ganon may isa pa dyan magkakbay tapos ilapit yung mukha, kat anak ng witing parang chik to chik sabi ko talaga trabaho ito mabakla ko nito So anyway, uh, I've taken uh, much of your time. Uh, I hoping uh, we can take a full swing. Uh, I will be appointing a commission somewhere. But uh, it's highly non-federal, para yung consensus. Then I'm only giving them three months. So you have to finish it in a year. Time is running out. You know, the great plans of this republic, panon, ganon, ganon. Alam mo kung bakit? Hindi talaga matuloy-tuloy sa mahilig kasi ng king na ano, mo tre. Pa may mag investigation, create a committee to investigate Ay, ang Ibigay mo 'yung trabaho niya, ikaw pulis, ala, doon 'yan. Saan ka kan assign. Homicide, hindi eh, mo. Ni committee ng committee, kalabas-labasan ito, walang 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 produkto. So, yan ang I'm happy that you you're able to visit me also sa Malacañan. Hindi ako natutulog dito. Ay standard ko talaga sinasabi dito. Hindi na naghihintay ang multo dito araw harap-harapan. <laughs> <laughs> tapos kung matulog ako sa presidential room, kung na Tapos may maggalaw sa iyo. Buti sana kung lady on white. Tsagaan nga kita ng halik. Ang problema, pag mo na gano'n, bigotilyo tapos <laughs> yung <laughs> Mga katsila no, <laughs> noon ako sa malayo. Secret doon sa kampo ng mga sundalo. O, hindi ako tutulog dito. Uh, walang mangyari sa'yo. Dito yung, ayun Multo, paano ka maligo dito kung magsigil ka lang tingin dyan sa lamin? It's not a peaceful uh, resting place. Wala ganyan. Maraming ano, maraming ako hindi malawag takot sa ano, pero may sabihan po mga nagpipa na katsila o amerikano. Puta rin. So, uh, Like to thank you for uh, showing the interest, of keeping alive the spirit of federalism. I tell you, remember this statement: "Kung maga leche-leche ang Pilipinas, there can never be peace, especially in Mindanao, if you do not grant them a certain amount of, much more than just a local autonomy." And they are really uh, accepting the. federal setup. Let's take advantage of it and end the unitary type of government because dito, it emanates from my office. And to the last guy there, baski security guard lang ng ano, I can, I, I can oh, revoke his or oh, abrogate or whatever. Baski sino, basta executive department. It emanates from... Office of the President. Okay yan, kung gusto mo. Kaya kayong mga suspityoso nga, gusto ko mag-diktador, to perpetuate in power, Sus kung alam mo lang. Sabi ko, gusto ko yung mga demonstrator, galit kayo sa akin. Kaya magdala kayo ng kutsilyo sa luneta, sabay tayo mag-suicide ng danda. <laughs> perpetuate ng power. pagka yan. Hindi ko type yan. Saka matagal na ako sa gobyerno, gusto kong pahinga. Sabi ko nga, perfect the federal type of government. Mas structure before the election. But I will just sit to it na, and I can assure you, you elect any president, and I will oversee the, the election. Tignan mo kung hindi malinis yan. Bahas kisaan, dapapayag yung daya-daya, ibala kita sa kanyon. Oh <laughs> if i'm the president and there's an election, i will guarantee you that munajan i will oversee the election. forget about terrorism, forget about... i will not allow it. simply, i will not allow it. then we will have an honest election. like a new form of government, I rather, both than elect a president is good. But he must be one who can control uh, the country. Thank you. Thank you very much, <laughs> Mr. President.